126 kalahating tiga sa throttle mga karuba. Alright, what's up mga karuba? Nagbabalik si Karuba Max sa pagmumotovlog. Ayan yan. Ngayon lang kasi nakaroon ng oras para makapag-vlog mga karuba. Ayan, yung motor ko, tignan nyo, hindi ko na rin masyadong nalilinisan sa sobrang busy sa trabaho. Hinihingal ako Ayan o. Pupunta tayo sa Milwaukee Works. Papa-engine refresh natin to. Humina na kasi mga karuba, hindi na ganun kagaya ng dati yung power niya. Ramdam ko naman mararamdaman mo naman yung motor mo kung hindi na ganun yung dating power niya, yung lakas ng hatak niya. Yan. So may dala tayong langis dito, dalawa. Yan. Motol, GP-Matic. Dalawa kasi sa akin yung isa, kay insan ko yung isa, kay Edmund. Yan. Yan, tara na mga karuba sa Milwaukee Works. Ayan. Let's G. Ang init. September na. Pero ba't ang init pa din? Yan mga karuba. On the way na tayo sa Santiago, Milwaukee Works. Master Francis, on the way na kami. Pagawa ng motor. Matagal na rin hindi nabuksan ulit yung makina ng motor ko kasi mga karuba, baka marami nang papalitan dun, kagaya ng mga valve seal ganon. Tapos baka madumi na rin yung throttle body sa sobrang tagal. Last na nabuksan to August last year. Yung pinabiyak ko yung makina niya. Nagpa-balance tayo ng... Oops, may nagpipicture. Sige lang po, picture lang po kayo mga karuba. Ayun. Saan na tayo ulit? Yung pinabiyak ko yung makina. Yan, nagpa-balance tayo na crankshaft. Yan, lalagay ko sa taas yung video kung gusto nyo panoorin mga karuba. Naku po, 1 bar na lang yung gasolina natin papagas tayo sa may Petron mamaya. Yan, medyo naninibago ako sa pagbablog mga karuba. Ngayon lang ulit ako magsasalita sa loob ng helmet ko. Yan, kagaya nga ng sabi ko mga karuba, tagal nang hindi nabuksan itong makina ng motor ko, last year pa. Kaya medyo ramdam ko na rin yung humina yung power ng makina niya. Kailangan ng i-repack. Kaya magpapa-engine refresh tayo sa Milwaukee Works kay Master Francis. Yan, susunod daw si insan ko Edmund, yung nakamiyo. Basta nakamiyo, guwapo. Alright. Basta nakain Max, loyal yan. Alright. Dito tayo sa Kabulay, Santiago City mga karuba. Oops, putik. Ulan-ulan na. Basta mga ganitong September, Berber months. Wala akong masyadong masabi. Ngayon lang talaga kasi ulit akong makakapag-vlog mga karuba. Last na vlog ko yung sa may team building namin, June ata yun or May, kalimutan ko na. Sa may dinadyawan. Yan, kung gusto nyo rin panoorin yun mga karuba, lalakay ko din sa taas yung video. Yan. So ayun na nga, on the way na tayo. Right, kita guys mga karuba. Yan, malapit na tayo sa Milwaukee Works mga karuba. Nandito na tayo sa may SIMC. Sa bandang dulo yun Kalimutan ko naman natin yung shop ni Master Sa sobrang tagal kong hindi nagpunta mga karuba.
Ewan ko ilang buwan na akong hindi nagpunta dito. Bago na rin yung shop niya eh. Yung pesto niya. Wala na may tayo ay. Ops ya. Yan. May kaliwa. Metroville. Yan. Sa may Metroville mga karoba. Yan. Dito yung dating shop ni Master. Ngayon dito na. Diyan na si Master. Ha? Malakas. Humihina na nga eh. Kayo gising. Master. Good morning. Ayan mga karuba, nandito na tayo sa Miyuki Works. Kasi Master Otep, binabaklas na yung mga fairings. Dumi oh. Hindi din masyadong nagagamit yung motor ko noon eh. Ayan, nandun yung master namin, si Master Francis, the chief mechanic. Sige Master Otep, baklasin mo lahat. Kalasin na natin lahat. Ayan mga karuba, binabaklas na yun sa makina for engine refresh. Ito sobrang dumi yan ito. Throttle body, sobrang itim na. Yan mga karuba, dumating na rin yung isang magpapa-engine refresh. Yung pinsan ko yan, yung Mio niya, si Edmund. Yung motor ko ngayon, baklas na yung mga internal, yung head, yung block. Yan, Master Otep. Shout out. Wash her out. Yun oh, nililinis ko oh. Ayan yung sunog ng makina sa may head. Ayan yung throttle body oh. Tingnan natin, sobrang dumi nito eh. Ayan oh, black na black mga karuba. Kulay black na. Nilinisan mo din to Master no? Yun oh, sara. Babalik na ulit ang sigla ng motor natin. Piston. Makauma. Dito tayo sa Miyuki Works. Ayan. Yan, dami ng motor ko mga karobaw. Ayan o. Grabe. Ayan, bibidyo natin ulit mamaya yung pagbubuuin na ulit. Alright. 20 minutes later.
Oh, sige, yan natin, oh. Patingin-tingin. Tamang timing lang ng baon. Daming piyesa dito, mga karuba. Heaven. Sarap. Ayan, mga center spring. Ito mga pulley set. Bola. Ayan, tapos na kami dito sa Miyuki Works. Mga karuba. Mga karuba, shower out. Wash her out. Sir. Thank you, master. Oh, sir, thank you Sir. See you next tomorrow. See you next tomorrow. Alright. All goods na naman itong mga motor namin, mga karuba. Magkakan ako, tawag dito, drive-thru. Jollibee, Jabi. Puta kasarap. Mas. Yan, tapos na yung engine refresh ng mga motor namin, mga karuba. Kasi minsan yung mga kasama namin, mga bumabakbak mga kaskasero ba. Yan, halos isang taon din na hindi nabuksan to, mga karuba, yung sa maintenance nya. Engine refresh ang ating 180cc na NMAX. Nagre-ready lang tayo kapag ginaya tayo ng ride ng mga tropa natin sa Villa Carmen. Walang problema sa makina ng motor natin. Yan. Yung ginawa lang naman nirepack lang, binaklas yung block. Nakita niyo naman kanina yung head, nilinisan, tapos inadjust yung kanya tope nya. Yun lang naman yung ginawa sa motor ko, karuba. Pati si Ed, yun yung nasa likod, yun yung nakamiyo. Bago tayo uwi, magdadrive thru tayo. Jollibee sa lubong sa bahay, para hindi tayo paluin sa puwet. Joke lang. Para may pampalubag-loob na umalis tayo. Kahit papano, nagpaalam naman ako kanina sa bahay kay Uncle Manager. Ayan, para alam nila kung nasan tayo, no? Kung ano yung ginagawa natin, para hindi sila mag-alala. Yun ang importante. Puta kalakas nitong motor ko. Putang ina. Sorry sa word, mga karuba, pero nabibigla ako sa motor ko ngayon, kalakas ay. Sarap, bagong refresh yung makina. Parang wala lang arangkada, pero pag binirit mo to, kasarap lang. Testin natin top speed mamaya dun sa Maykwan, Kabulay, Ila Miranda. Kaya alam, medyo pangit yung daan doon. Kung hanggang saan lang yung daan, doon lang aabot yung top speed nito. Depende pa rin kasi sa daan pag tinatop speed to Pag yung sobrang haba, sigurado matulin to. Ramdam ko yung pagbabago, mga karuba. Bagong engine refresh. Mag-alas 4 na. Nakalab ka pa ba?
Sarap birit-biritin ay. Yung motor mo ay. Okay naman. Gas lang ako. Ha? Gas lang ako. Diyan ako sa Jollibee. Yun o, putang ina. Kasarap talaga. Ayan, dito na tayo sa Jollibee. Nay, putik kadaming pila naman. Wala, negative to. 20 minutes later. Down! Let's G na mga karuba. Order na ako ng pasalubong sa bahay. Alright. Pauwi na kami. So may bypass kami. Sarap. Baka matapon yung coke nandun. Alikabok. Hindi kasi dual visor to eh. Yan, pasensya na kayo mga karoba. Hindi ako masyado nakapagsalita. Ngayon lang kasi ulit ako nakakapag-vlog. Inibago ako ay. Hindi naman nata ako marunong magsalita sa loob ng helmet ko. And anyway, maraming salamat sa mga nakakapanood ng vlog ko na to. Sarap! Mag-ingat kayo palagi mga karuba, lalo na sa mga kagaya kong nagmumotor. Lagi tayong magsuot ng helmet. Ayan, hindi matatapos tong vlog natin na to kung wala tayong top speed. Top speed so may diversion road. Sarap tay, kalakas ang putang na. Woo! Ha! Sarap mo boy. Pag binibirit mo eh, bubunot talaga mga karuba. Yan wala. Pero pag binirit mo yan, sarap pa eh. Ha! Galit na galit yung motor ko ngayon mga karuba. Kaya dito tayo liliko mga karuba. Dito tayo magte-testing. Kaya lang pangit yung daan dito eh. Butas-butas din dito. Daming sakyan, hindi pwede. Sarap talaga boy. Bagong engine refresh boy. Wala, hindi tayo makapag-testing dito mga karuba. Pero iba talaga ang power ng makina nito pag bagong refresh yung engine nya. Pangit din daan dito boy. Doon na lang tayo mamaya kila Miranda mga karuba. Try natin doon. Yung wala, hindi masyadong mahaba yung daan dito.
Sana ako. Isa soft drinks. Yan, tsaka na lang itatap speed ng sagad to mga karuba sa next ride namin. Pero yung kanina 126 kalating tiga sa throttle mga karuba. Yun lang. Maraming salamat sa panonood sa vlog ko na to mga karuba. Pasensya na kayo. Ngayon lang kasi ulit ako nakapag-vlog. Hindi ko na nga din alam kung tama ba yung mga pinagsasabi ko. Alright. Maraming salamat mga karuba. Ride safe always, keep safe always, and love your karuba.